Okay, umpisan na po natin mag-unbox. Yus, excited na ako dito. Pero, parang alam ko na kung ano to eh. Okay, let's start. Okay, thank you so much, Ansel, Marife Jay-r and Kulkulsang. Yo, ayan po, baba na po ako dahil tumawag na po yung delivery. Ewan ko kung ano to dahil surprise daw po ng kaibigan kong sa Ansel, si Marife. Ayan, baba na po tayo. Ayan, naghihintay na po yung nag-deliver sa baba. Okay, let's go! Diyan ba si Rowie? Si Renren. Ayan, nandito siguro yung nag-aantay sa akin. Kalukuhan lang yun. Maraming napeke. Sabi ko baka tutuloy tayo sa pwede. Umalis yata si Kuya. Educate yun. Kaya Opo. Ayan. Ano kaya to? Ano surprise to eh? Surprise ay sir. Good lang sir nakalagay. Oo nga. Hindi sinasabi ko ano to eh. Surprise daw. Photo briefing lang sir. Okay. Ayan at po. Salamat po. Thank you sir. Okay, bye. Thank you. Ayan po, nakuha ko na kung ano to. Excited na ako magbukas. Tara, samahan niyo po ako mag-unbox. Ano kaya to? Shoutout na.
Yo! Ayan po, naka-charge na po ang aking cellphone at pati ako naka-charge na rin. Ayan, bagong gising kaya maganda po ang aura. Ayan, sarap matulog, no? At least nakatulog ako ng isang oras. Okay, umpisan na po natin mag-unbox. Yes! Excited na ako dito. Pero, parang alam ko na kung ano to eh. Okay, let's start! Pero bago ang lahat, gusto ko pong magpasalamat sa at least kahit pa paano siguro nung nakita nila tong bagay na ito, ako yung naisip nilang bigyan kasi siguro alam nilang hilig ko to, alam nilang gustong gusto ko to at saka alam nilang kailangan ko to. Okay, thank you so much Ansel, Marife Jay-r and Kirkel-san. Woo! Tcharan! Naka ano talaga, naka bubbles talaga. Safe. Isa pa. Ano to eh? Para sa kubo ni Master to eh. Ayan, pareho-pareho tayong ma-surprise kung ano to. It's a wooden craft. Tara! Thank you. Ang cute. Alam nilang gustong-gusto ko kasi mga hilig ko yung mga displays, mga native. Ito po para sa kubo ni Master. Ang cute. Ayan. At saka native ang dating at saka purong kahoy. Napaganda. Siguro partner po sila. Okay! Set po sila, pinya. Set po sila, o kaya pwede pong gamitin itong isa dito, tsaka yung sa kubo ni Master. Thank you so much, Ansel and Kirkel-san. Meron naman akong additional collection. Maraming salamat. Thank you. Okay guys, maraming salamat sa panonood at pagsama sa aking unboxing. See you po sa aking next vlog. Bye-bye! Stay safe always mga kapatid.